Tayo pong lahat ay manalangin. <clears throat> Mahabagin naming amang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Ikaw po ay nahabag sa amin na namuhay sa gitna ng kasalanan na malayo sa iyo. Salamat po sa iyong nakilang biyaya na nagbigay sa amin ng maluwalhating pag-asa at biyaya upang makapasok sa iyong kaharian na may buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagkuha ng aming sumpa at kahatulan sa pamamagitan ni Jesus at hinugasan ng aming kasalanan sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon magpakailanman at iniligtas kami ng walang anumang gawa. Sa oras na ito, kami na mga tinubos, sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagpapahintulot mo sa amin na magkatipon sa harap ng Panginoon na nagpupuri sa iyong biyaya, nag-aaral ng salita at nagkakaroon ng fellowship ng sama-sama. Pakiusap, ingatan mo po ang bawat isa sa amin at hawakan kami ng mahabaging mga kamay mo o Diyos. At dalangin namin na kami ay makatayong matatag sa pamamagitan ng salita ng biyaya ng Panginoon at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa kalagitnaan ng aming iglesia, sa loob at labas ng bansa, pakiusap, punuin mo po ang lahat ng brothers and sisters na nag ng kanilang pananampalataya at nagpapalaganap ng Ibanghelyo sa pamamagitan ng salita, karunungan at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Nawa ay buong tapang silang magpatotoo sa Ibanghelyo ng Panginoon at maisa katuparan ng gawain ng Diyos na akayin ang maraming kaluluwa tungo sa Panginoon upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Kung may mga kaluluwang hindi pa naliligtas, pakiusap, buksan mo po ang kanilang mga puso at tulungan silang maunawaan ang dakila at kamanghamanghang biyaya ng Diyos at magkaroon ng kaligtasan sa lahat ng mga brothers at sisters na nangangaral pakiusap Puno inupo sila ng kapangyarihan ng Espiritu Santo upang makapagtotoo sila sa Ebanghelyo ng Panginoon ng tama at ang gawain ng kaligtasan ay mangyari araw-araw. Sa mga may sakit o nangihina, samahan mo po sila sa pamamagitan ng iyong mahabagin at makapangyarihang mga kamay. Pagkalooban mo po kami ng lakas at pagkakataon na mabuhay ng higit pa para sa iyo. Kami na naghihintay sa iyong ikalawang pagdating ay nagdanais na gawin mong ganap upang kapag dumating ka sa iyong kaluwalhatian ay makatayo po kami ng may lakas ng loob na walang kapintasan. Kaya Panginoon, Ikaw na nagbibigay sa amin ng kinakailangan naming salita sa iba't ibang oras at mga araw at nagtuturo sa amin ng daan na dapat naming lakaran, pakiusap, ibigay mo po ang ibigay mo po uh, ibigay mo rin po ang salita na kinakailangan po namin sa oras na ito. Palakasin at gawin mo pong ganap ang aming mga puso at kaduluwa sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ng Espiritu Santo. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Tingnan po natin sa Roma chapter 6 Roma chapter 6 Roma chapter 6 verse 1 hanggang verse 4 babasahin ko po ito Roma chapter 6 verse 1 hanggang verse 4 Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari. Tayong mga namatay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa roon? O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Yesus ay mga nabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan? Kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. Hanggang dito po. Tuwing linggo ng umaga ay... Patuloy ko pong ibinabahagi sa inyo mula sa Biblia ang patungkol sa mga buhay at tungkol sa mga patay. Hindi po ito tumutukoy sa pisikal na buhay at patay, kundi sa mga kaluluwang namatay dahil sa kanilang mga kasalanan at ang mga taong naligtas na pinagkalooban ng Diyos ng bagong buhay kaya maraming mga talata ang nagsasabi ng patungkol sa mga tumanggap ng buhay na walang hanggan at ang mga kaluluwang namatay dahil sa kanilang mga kasalanan kaya nga po tayo na mga naligtas tayo na mga naligtas mula sa mga patay gaano po ba tayo naiiba mula sa mga patay ang mga patay, sila ay walang anumang pag-asa. Ni hindi nga nila alam kung ano ang katayuan nila. Ang isang buhay na tao ay may pag-asa, mayroong kalooban at layunin na mabuhay. Kaya ang taong ipinanganak na muli at ang taong hindi pa naliligtas ay mayroong malaking pagkakaiba. Bilang anak ng Diyos, dapat silang mamuhay ng nararapat gaya ng sinasabi ng Biblia. Kaya nga po, ano ba ang pamumuhay ng patay at ang pamumuhay ng buhay? Kung paanong ang liwanag at kadiliman ay magkaiba? at ang langit at ang impyerno ay magkaiba, ang mga ito ay hindi dapat na magkatulad. Kaya nga po, sa araw na ito ay sasabihin ko po ang tungkol sa mga taong naligtas, ang mga naipanganak na muli. At gayon din ang mga tao na may problema pa sa kasalanan. Ang mga buhay ang mga kristyanong na ipanganak na muli ay hindi na mabubuhay sa kasalanan tulad ng mga patay. Ang anak ng Diyos ay hindi mabubuhay tulad ng anak ng demonyo. Ang taong mapupunta sa langit ay hindi katulad sa taong mapupunta sa impyerno. Kaya nga, ang buhay ng mga ligtas na kristyano ang buhay ng mga Kristiyano ay napakahalaga. Ang katibayan ng buhay at ng patay ay malinaw na magkaiba sa Biblia. Kaya nga, isinulat dito sa Roma chapter 6 verse 1, Ano nga ang ating sasabihin? Magkapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Kung Titingnan po natin sa Roma chapter 5 sa verse 20. Subalit, so, dumating ang kautosan na nagbubunga ng pagdami ng pagsuway. Ngunit, kung saan marami ang kasalanan, ay lalong dumarami ang biyaya. Nabanggit po ang salita dito na lalong dumarami ang biyaya. Lalong dumarami ang biyaya, medyo hindi po ito madaling maunawaan. Subalit ang Diyos ay nagbigay po sa atin na mga makasalanan ng kautusan. Ang kautusan, ito ay ibinigay sa atin na mga makasalanan. Ibinigay po ito sa atin. Bakit po? Ito ay dahil sinasabi sa atin ng kautusan kung ano ang kasalanan. Mayroon po napakaraming batas sa mundo ang batas ay hindi para sa mabubuting tao. Ito ay para sa mga kriminal na gumagawa ng mali. Ang batas ang magpapaunawa sa mga tao kung ano ang nagawang pagkakamali at ang kahihinat na nito. Sa Biblia, ang kautosan po, uh, ang, uh, ito ay kinakatawan ng sampung utos, isinasaad nito sa sampung paraan kung ano ang kasalanan sa harap ng Diyos. Kaya nga, ang ibig sabihin ng dumating ang kautosan, ibig sabihin ay pinahintulutan ang tao na gawin ang kautosan hindi upang makonsensya sila sa paggawa ng mas maraming kasalanan kundi para malaman nila kung gaano kalaki ang mga kasalanan na kanila pong nagagawa. Kung walang kautosan, hindi natin malalaman kung ano ang kasalanan. Kaya nga, kapag inilagay natin ang sarili sa harap ng kautosan ng Diyos, malalaman natin kung gaano tayo kalaking makasalanan sa harapan ng Diyos. Kung susubukan nating ito pa ang bawat isa sa sampung utos, kahit isa ay hindi natin magagawa. Kaya nga, kung titingnan po natin sa Roma chapter 3, sa so verse 19 at verse 20, ang kautusan ay ang pagkakilala sa kasalanan. Malalaman natin kung ano ang kasalanan. Kung wala pong salamin, hindi natin makikita ang ating mukha at hindi natin malalaman kung anong meron sa ating mukha. Kapag tumingin ka sa salamin, ay nakikita mo ang iyong mukha at kung ano yung dumi sa iyong mukha. Tama po ba? Ang kautosan ang nagahayag sa atin sa harapan ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin sa Roma, sa chapter 7, verse 12, Kaya't ang kautosan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Dahil dito ibinigay sa atin ng Diyos ang kautosan upang maging mabuti tayong kagaya ng Diyos. At inutusan tayo ng Diyos na mamuhay na banal. Gayon paman. ang tao ay ipinanganak na makasalanan at patuloy na umiinom ng kasalanan na gaya ng pag-inom ng tubig. Subalit paanong ang tao na ito na ay mamumuhay na kagaya ng Diyos na banal, matuwid at mayroong mabuting buhay? Ito ay talagang imposible. Hindi maaring mamunga ng masama ang mabuting puno at mamunga ng mabuti ang masamang puno. gayun pa kung titingin tayo sa isang dawag at magsasabi sa dawag, magbunga ka ng ubas o mansanas, ito ay imposible. Gayon din naman, ang mga makasalanan ay hindi kayang sundin ang banal na kautosan ng Diyos. Kaya bakit ibinigay ang kautosan ito sa atin, ang mga makasalanan? Ito ay hindi upang sundin at makapasok sa langit. Kundi, upang malaman natin ang ating kasalanan. Bakit ang layunin ng Diyos ay, bakit po ganito? Dahil ang layunin ng Diyos ay hindi upang parusahan ang mga makasalanan na siyang nararapat, kundi upang iligtas ang mga makasalanan. Upang maligtas, dapat muna ninyong malaman kung gaano kalaki ang, at uh, yung pagiging miserable yung makasalanan ng tao. Hindi na nga nga na kapag pumunta kayo sa ospital ay pagagalingin na kaagad kayo ng doktor sa sakit ninyo. Dapat ay mayroon mo ng check-up upang malaman kung anong uri ng sakit ito. Tama po ba? Dapat ay mayroon mo ng check-up upang malaman kung ang pasyente ay mayroong karamdaman. At ang pasyente naman ay dapat sumang-ayon na mayroon siyang ganitong sakit at dapat siyang magkaroon ng pagnanais na gumaling ito yung pagkakataon kung saan gagamutin ng doktor ang kanyang sakit. Gayun din naman po, naisiliktas ng Diyos ang mga makasalanan. Pero dapat maunawaan ng makasalanan kung gaano kamiserable at kung gaano ang kabayaran ng kanyang kasalanan. Kaya upang malaman natin ito, ibinigay ng Diyos sa atin ang kautusan. Kaya nasusulat na sa harapan ng kautusan ay walang sino man ang matuwid sa harap ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit... Ah, isulat na ang kautosan na ibinigay sa atin ito upang makilala natin ang kasalanan. Gayon man, pagkatapos na maligtas, nasusulat din na tayo ay pinalaya na mula sa kautosan ng kasalanan. Tayo malaya na mula sa kasalanan, kamatayan at kapangyarihan ni satanas at ng kautosan. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na natin susundin ang utos kailanman. Hindi ibig uh, ang ibig sabihin lamang nito ay napalaya na tayo mula sa sumpa ng kautosan. Kung gayon, pagkatapos na maligtas, ang pagkakakilanlan ng tao bilang makasalanan ay napalitan tungo sa pagiging matuwid. Ang tao na dapat na mawasak ay nakatanggap ng buhay na walang hanggan na ang minsay naging anak ni Satanas na isang tao na dapat mapunta sa impyerno ay naging anak na ngayon ng Diyos at isang tao na makakapunta na sa langit. Kung gayon, kung gayon, ang isang ligtas na tao ay mamumuhay na ngayon hindi ayon sa kautusan kundi ayon sa buhay ng Diyos at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya nga, ngayon tayo ay napalaya na mula sa kautusan. Dahil tayo ay napalaya na mula sa kautusan, nasa ilalim tayo ng biyaya. Ang taong nasa ilalim ng kautusan ay nasa ilalim ng sumpa. At ang taong nasa ilalim ng biyaya ay nakatanggap ng katubusan ng kasalanan at kaligtasan. Kaya wala tayo sa ilalim ng kautusan. Nasa ilalim ng biyaya na tayo. Kung ngayon, magapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Kaya sa lugar kung saan mayroong higit na kasalanan, mas nahahayag ang kadakilaan ng biyaya ng Diyos. Kung hindi natin kilala ang kasalanan, hindi natin mauunawaan ang biyaya ng Diyos. Kung gayon, sa isang lugar kung saan malaki ang kasalanan, nag-uumapaw naman ang mas dakilang biyaya ng Diyos. Kaya nga po, sa chapter 5, sa verse 20, meron po ang ganitong uri ng talata. Kung gayon, maging pagkatapos nating maligtas, upang makatanggap ng mas malaking biyaya, dapat ba tayong gumawa ng kasalanan? Ito ay tila kalukuhan. Subalit so, sinabi ni Apostol Pablo, huwag nawang mangyari. Bago tayo maligtas, Ano klase ng makasalanan tayo, maaari tayo makatanggap ng katubusan ng kasalanan at maligtas. Gayunpaman, pagkatapos na maligtas, magkapatuloy ba tayo sa pagkakasala dahil napatawad na tayo ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya? Huwag na wang mangyari. Gayunpaman, marami pong mga ligtas na kristyano ang nag-iisip ng ganito. Ngayon ay nakatanggap na ako ng kapatawaran sa kasalanan at wala na ako sa ilalim ng kautosan. Ako ay nasa ilalim na ng biyaya. Nakatanggap na ako ng buhay na walang hanggan at hindi na ako mapapahamak. Kaya, okay na kahit makagawa ng maliit na kasalanan, hindi ba? Mayroon pa tayong laman, kaya paano natin magagawang hindi na magkasala? Sabi nila, mayroong mga Kristiyano na mayroong ganitong kampanting pag-iisip na yamang tinubos na ng Diyos ang, uh, ang kasalanan ng Espiritu at tayo'y patatawarin ng Diyos sa lahat ng oras ay okay na para sa atin na magkasala. Kaya sa panahon na nagsisimula pa lang ang church, pero ang ganitong uri ng tao. Dahil sa kanila, sinabi ni Pablo na dahil ang isang taong naligtas ay nasa ilalim ng biyaya, dahil ang mga kristyano ay nakatanggap ng walang hanggang katubusan ng kasalanan, maaari na bang magkasala ang isang kristyano? Sa Juan chapter 8, verse 11, dito po merong isang babaeng nahuli sa pangangalo niya ang dinala kay Jesus. Sabi ng mga Hudyo, sa kautosan ay pinag-uutos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Ano ngayon ang iyong masasabi tungkol sa kanya? Alam niyo po, nais nilang subukin si Jesus. Ang mga taong ito ay nag-iisip na sila ay matutuwid na tao na sumusunod sa kautosan at iniisip nila na mayroon silang otoridad na batuhin ang babae na nahuling nangangalo niya at siya ay patayin. Ayon sa kautosan, dito yung nasusulat na ang ganitong uri ng tao ay dapat mamatay. Kung titinan po natin sa lumang tipan, mayroong mga hayad na talata na naguutos na ang mga taong lumabag, uh, lumabag sa kautosan, ang mga taong lumalapastangan sa Diyos, mga sumuway sa kanilang mga magulang, ang mga taong ito ay dapat nabatuhin hanggang sa mamatay. Maaari po silang patayin. Ngayon, paano kung sinabi ni Jesus Sige, patayin siya. Patayin siya ayon sa kautosan. Paano kung ganito yung sinabi ni Jesus? Kung gayon, kaagad po nilang babatuhin yung babae at papatayin po yung babaeng ito. Gayon man, ang problema ay hindi po nagtatapos doon. Dahil sila ay nasa ilalim ng mga alituntunin at mga regulasyon ng Roman Empire, walang sino man ang maaaring pumatay malibang ang gobernador o yung hukom ay magpataw ng hatol na kamatayan. Kung sinabi ni Jesus na patayin siya, ito ay maaaring pahintulutan ayon sa kautosan, subalit si Jesus ay magiging kriminal na lumalabag sa batas ng Roma. Ito ay posible ayon sa kautosan. Gayunman, si Jesus ay magiging salungat sa batas ng Roma at siya'y dadakipin na gaya ng isang kriminal. Kung sinabi naman ni Jesus, huwag mo siyang papatayin, huwag mo siyang patayin. Kung gayon, si Jesus ay magiging isa sa mga sumasalungat sa kautusan. Kaya nga, sa madaling salita, sinusubok nila si Jesus na nagdanais silang hulihin si Jesus sa isang sitwasyon na wala na siyang anumang magagawa. Kaya ng oras na iyon, naramdaman ni Jesus ang kanilang pagiging mapagmataas at kasamaan. Kaya sinabi ni Jesus, Ang walang kasalanan sa inyo ang unang bumato sa kanya. At si Jesus may sinulat sa lupa. Ang sinulat ni Jesus ay hindi nakasulat sa Biblia. Subalit kapag pumunta na tayo sa langit, maaari natin itong malaman sa pamamagitan ng pagtatanong, pagtatanong sa Kanya. Mar, pero maaari po nating hulaan. Sa Mateo 5.28, sabi doon, ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagdanasa ay nagkasala na sa Kanya ng pangangalo niya sa Kanyang puso. Maaring isinulat niya ang salita na sinabi niya sa Mateo chapter 5. Maaring hindi ka nakagawa ng kasalanan ng pangangalo niya. subalit, Sino mang nangangalunya sa kanyang puso ay nagkasala ng pangangalunya. Sa unang Juan din chapter 3 verse 15, ang sinumang napopoot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao. Kaya maaari din nating isipin na si Jesus ay nagsulat ng isang bagay na makapagpapaunawa sa kanila na sila ay nagkasala na ng paglabag sa kautusan. Marahil, si Jesus ay kumilos sa kanilang budihi at pangalawa, ang walang kasalanan sa inyo ang unang bumato sa kanya. Silang lahat ay nakadama ng paghatol sa kanilang budhi na kanilang binitawan na may pangihina ang hawak nilang bato at mula sa matanda hanggang sa pinakabata sila'y umalis. Nag-alisan po sila. Bakit, bakit, marami, uh, bakit nag, nauna pong umalis ang matatanda? Sapagat mas marami na silang nagawang kasalanan. Kaya ang lahat po ay umalis at nagkaroon ng katahimikan. Sabi ni Jesus, babae, nasaan na sila? Wala na bang isang humatol sa iyo? Nang buksan ng na babae ang kanyang mata? Sabi niya, walang sino man Panginoon. Kaya, sino ang walang kasalanan? Di ba si Yesus lang po? Kaya maaring sabihin ni Jesus, wala akong kasalanan. Maaari kitang patayin. Ipikit mo ang iyong mga mata. Ang tao na maaring humatol sa mga makasalanan ay tanging ang Panginoon lamang. Si Jesus ay isang matuwid na tao na lubos na sumunod sa kautosan. Siya ay walang kasalanan. Gayunpaman, siya na walang kasalanan ay dumating upang tubusin ang ating kasalanan. Hindi rin kita hinahatulan. Humayo ka na at mula ngayon ay huwag ka nang magkasala. Hindi rin kita hinahatulan. Ibig sab uh, hindi po ibig sabihin ito na sisirain po ni Jesus ang kautosan sa halip. Ang ibig sabihin ni Jesus, ako na ang tatanggap ng parusa na dapat sa iyo. Kaya hindi mo na kailangan tanggapin ang kaparusahan. Si Jesus ay namatay doon sa krus para sa babae na nahuli sa pangangalo niya at siya din ay namatay para sa dalawang kriminal na nasa krus. Hindi po ba? Ito ang dahilan kung bakit si Yesus ay may kapangyarihang tubusin ng kasalanan. Sapagat si Yesus ang tumanggap ng sumpa at kaparusahan ng kasalanan. Siya ay may otoridad na tubusin ng kasalanan. Kaya ngayon ay hindi kita hinahatulan. Hindi kita parurusahan. Kaya pinalaya tayo ni Yesus mula sa kasalanan. Humayo ka na at mula ngayon huwag nang magkasala. Munti ka nang mamatay. Tama? Munti ka nang mapunta sa impyerno. Pinatawad kita. Hindi upang hindi upang muli kang magkasala, subalit humayo ka na at mula ngayon huwag ka nang magkasala. Ito ay naisulat sa Juan chapter 8 verse 11. Sinasabi ng Diyos na na ililigtas ang mga tao. Ano mang kasalanan ang nagawa mo sa nakaraan, ako ay namatay sa krus para sa iyo, sabi ng Diyos. Dahil sa mga kasalanan iyon, Tumanggap ako ng sumpa at kahatulan sa halip na ikaw at ang iyong mga kasalanan ay napatawad magpakailanman sa pamamagitan ng pagdanak ng aking dugo. Kaya huwag ka nang, kaya huwag ka nang muling gagawa ng mga kasalanan. Kaya kung iniisip ng isang ligtas sa tao na pwede na siyang gumawa ng ilang mga kasalanan, kumo natanggap na niya ang walang hanggang kapatawaran ng kasalanan at hindi na mapapahamak, ito ay hindi tama. Bakit ba iniligtas ka ni Jesus? Upang huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Hindi lamang sa hindi paggawa ng kasalanan, kundi para sa pakikibahagi sa kanyang kabanalan upang makapasok sa kaluwalatian, sa kaluwalatian ng Diyos sa walang hanggang langit. Kaya kailangan natin huwag gumawa ng mga kasalanan upang masunod ang salita ng Diyos at mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya ang hindi pakinggan ang salita na ang taong ligtas ay maaaring makagawa ng mga kasalanan, ito po'y lason mula kay Satanas, hindi po natin ito dapat nagawin. Kaya nga po sa unang Pedro, sa chapter 1, verse 18, may sinasabi, Nalalaman ninyong kayo'y tinubos mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay. Kayo'y tinubos mula sa walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na minana ninyo sa inyong mga ninuno, hindi ng mga bagay na nasisira, tulad ng pilak o ginto, kundi ng mahalagang dugo ni Kristo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis. Tumanggap tayo ng katubusan ang kapatawaran ng mga kasalanan at tayo'y napalaya. Ang pagkapatawad sa mga kasalanan sa halip na tayo, ito ang katubusan. Tinubos tayo mula sa walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na minana natin sa ating mga ninuno. Sinasabi na walang kabuluhang paraan ng pamumuhay. Sa Jeremiah 17.9, 9, ang puso'y mandaraya kay sa lahat ng bagay at lubhang napakasama. Nilika ng Diyos ang lahat ng nilika at sa huling araw nilika niya ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Kaya mula sa mga nilika ng Diyos, ang tao lamang ang nilika ayon sa larawan ng Diyos. Nilika tayo ng Diyos ayon sa kanyang sariling larawan upang matanggap natin ang kanyang pag-ibig, ang kanyang buhay at upang tamasahin ang kaluwalhatian magpakailanman kasama niya sa kanyang kaharian at upang tayo ay maging katulad niya. Subalit, ang tao na nilikha ng Diyos ay nagkaroon ng puso na mandaraya kaysa lahat ng bagay at lubahang napakasama. Si Adan, ang ama ng sangkatauhan ay nagkasala at siya ay nagkamali. Ito ang laso ng kasalanan na inilagay ni Satanas. Kaya, ang sangkatauhan ay nahiwalay sa Diyos, namatay sa mga pagsalansang at sa mga kasalanan. Ang sangkatauhan ay namuhay ng makasalanang buhay sa loob ng ilang libong taon. Nilikha ng Diyos ang tao bilang pinakamahalagang nilalang. Ngunit, ang tao ay naging mandaraya kaysa lahat ng bagay at lubhang napakasama. Kaya sabi sa Jeremias chapter 17 verse 9 hanggang 10, sinong makakaunawa nito? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip at sumusubok ng puso. Sinisiyasat niya ang lahat ng mga kasalanang nagawa natin sa pamamagitan ng ating puso, ng ating pag-iisip, ng ating mga salita at ng ating mga gawa at susuklian niya ang lahat ng ito. Ang Diyos ay banal at dalisay, kaya ang kasalanan po ang pinakakinasusuklaman ng Diyos. Kaya nga, iniligtas niya tayo upang maging kabahagi ng kanyang kabanalan. Ngunit, itinuturing niya ang kasalanang ginawa natin bilang walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na minana natin mula sa ating mga ninuno. Yung ating walang kabuluhang pamumuhay, ito yung ito'y gaya ng mabahong amoy mula sa patay na katawan para sa Diyos. Hindi po natin maaamoy ang amoy na uh, maaamoy ang kasalanan sa pamamagitan ng ating ilong ngunit sa Diyos ang pinakamandaraya at mabahong amoy, ito po ay nagmumula sa kasalanan. Ang amoy po nito ay gaya ng amoy ng patay na katawan. Sa Diyos po, ito ay, ang amoy nito ay gaya sa patay na katawan. Ang mga Kristiyano ay dapat na mapuot, tayo ay dapat na matakot sa kasalanan nang higit po kayo sa kamandag po ng ahas. Alam niyo po, huwag nating iisipin ang kasalanan na gaya ng nakagawi ang bagay lang. Walang sino man ang ayos lang habang hawak ang makamandag na ahas sa kanya pong braso. Hindi po, walang kahit na sino. Ganon din po ang Diyos Mahigpit na kinokontrol at binabantayan ng Diyos ang problema ng kasalanan. Mahigpit po itong binabantayan ng Diyos pagkatapos nating matanggap ang kaligtasan. Mahigpit po ang Diyos pagkatapos tayo maligtas. Tingnan po natin sa 1 Juan unang Juan chapter 3. Unang Juan chapter 3 verse 8. Babasahin ko po sa Unang Juan chapter 3 verse 8 hanggang verse 10. Ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diyablo. Sapagat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala na ang Diyablo. Dahil dito, nahayag ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diyablo ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala sapagat ang kanyang binhi ay nananatili sa kanya at hindi siya maaaring magkasala sapagat siya ay ipinanganak ng Diyos. Sa ganito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diyablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, pati ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Ito pong unang Juan ay para sa mga ligtas na mga Kristiyano. Kaya sinasabi po dito, ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo. Sapagat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala na ang Diablo. Ang kasalanan ay nagmula sa Diablo. Sa Isaiah chapter 14 verse 12, naroon ang pinuno ng mga anghel na ang pangalan ay Lucifer. Nagdala siya ng mga anghel na pag-aari niya, ikatlong bahagi ng lahat ng mga anghel. At hinamon niya ang Diyos na may mayabang na pag-iisip na nagdanais na maging katulad ng Diyos. Kaya sabi sa Isaiah 14 verse 12, O tala sa umaga, anak ng umaga. Sa English po, sa King James Version na isinalin bilang Lucifer. Ano't nahulog ka mula sa langit? Paanong ikaw ay lumagapak sa lupa? Dahil siya, siya pinalayas. Sinasabi mo sa iyong puso ako aakyat sa langit. Sa itaas ng mga bituin ng Diyos, aking itatatag ang aking trono sa itaas. Ako'y uupo sa bundok na pinagtitipunan sa malayong hilaga. Ako'y aakyat sa itaas sa mga kaitaasan ng mga ulap, gagawin ko ang aking sarili na gaya ng kataas-taasan. Sinubukan niya maging tulad sa Diyos. gayon may ibinabaka sa syol sa mga pinakamalalim na bahagi ng hukay. Kaya inihanda po ng Diyos ang impyerno para sa masama na si Lucifer at sa mga anghel na kasama niya. Kaya sa Mateo 25 verse 41, lumayo kayo sa akin. Kayong mga isinumpa, doon kayo sa apoy na walang hanggan na inihanda sa Diablo at sa kanyang mga anghel. Sinabi niya na ang hindi ligtas na tao bilang sinumpa. At ang Diablo ay si Lucifer. Ang kanyang mga anghel, hindi ibig sabihin mga anghel na kabilang sa Diyos. Doon kayo sa apoy na walang hanggan na inihanda sa Diablo at sa kanyang mga anghel. Sa katunayan, ang impyerno ay ginawa para sa nagkasalang anghel kay Lucifer. Ngunit hindi agad inilagay ng Diyos ang Diablo sa impyerno kundi hinahayaan pa ng ilang sandali. Bakit po? Nilika ng Diyos ang tao upang ibigay ang upuan ng pagiging katulad ng Diyos na nais ng Diablo sa mga awit 103, ibinigay ng Diyos ang kapangyarihan sa mga anghel at gawin ng gawain ng Diyos sa pamamagitan nila. Gumagawa sila para sa Diyos. Kayong mga, kayong mga anghel niya, kayong mga makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita, na nakikinig sa tinig ng kanyang salita sa mga awit 103 verse 20. Sa verse 22, lahat ng kanyang mga gawa sa lahat ng dako ng kanyang kapamahalaan kaya ang mga anghel ay mga manggagawa ng Diyos. Kaya ganoon din sa Hebreo chapter 1, hindi ba silang lahat ay mga espiritong nasa banal na gawain? Kaya sila ay mga manggagawa. Ang mga anghel ay hindi maaaring maging anak ng Diyos. Ang mga anghel ay hindi maaaring maging asawang babaeng ikakasal kay Kristo. Ang mga anghel ay mga manggagawa na ginagawa ang gawain ng Diyos. Kaya hinahayaan ng Diyos sa mga anghel na gumawa ng maraming bagay. Ang mga anghel ay hindi magiging katulad ng Diyos. Ang hari ay maraming lingkod ngunit walang sino man sa kanila ang maaaring maupo sa tabi ng hari. Kundi ang asawa lamang ng hari na kanyang pinakamamahal. Doon lang po ito. Ang layunin sa paglikha ng Diyos sa tao ay upang ibigay ang maluwalhating posisyon ng Diyos na hinahangad ni Lucifer. Gayunpaman, ang mga tao ay hindi basta-basta makakaupo sa maluwalhating posisyon na iyon. Dahil ang posisyon na iyon ay mataas at maluwalhating posisyon, ang kwalifikasyon ay kinakailangan din. Itong kwalifikasyon ay ibibigay sa mga nakapasa sa pagsubok. At ito ay isang simpleng pagsubok. Ito ay mapagtatagumpayan ang tukso ng jablo na sa na pinalayas habang sinusubukang maging katulad ng Diyos. Ang taong iyon na nagtagumpay ay uuupo sa upuan ng kaluwalhatian ng Diyos. Kaya, para sa mga anak ng Diyos na pupunta na sa langit, na asawang babaeng ikakasal kay Kristo, pinakawala ng Diyos ang Diablo bilang kasangkapan ng pagsubok. Ginagamit ng Diyos maging ang Diablo kung kinakailangan. Ito ay medyo kakaiba, hindi po ba? Kaya nga sa chapter 1 ng Genesis, nang likhain ng Diyos ang lahat ng bagay, nung ikalawang araw po, hindi binanggit na nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Ang unang araw, ito ay mabuti sa Genesis 1 verse 4. Ang ikatlong araw, ito ay mabuti, Genesis 1 verse 10. Ito ay mabuti sa Genesis 1 verse 12. Ito ay mabuti sa Genesis 1.18. Ito ay mabuti sa Genesis 1.21. At sa huling araw, ito ay napakabuti sa Genesis 1 31. Bakit hindi sinabi na ito ay mabuti ng nilikha ng Diyos ang kalawakan na idlip ba sandali ang taong suma, sumulat ng Biblia? Hindi po. Hindi ito nagustuhan ng Diyos. Bakit po? Sa Efeso, sa chapter 2 verse 2, sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Sa Efeso chapter 16, laban sa hukbong espiritwal ng kasamaan sa kalangitan. Ang mga ito po'y tumutugoy sa Diablo. Nakapwesto sila sa impapawid. Kaya nang likhain ng Diyos ang kalawakan, ang Diyos ay hindi nalugod. Ang, at ang Diablo ay pumunta sa halaman na ng Eden upang tuksuin si Adan. Yun ang Diablo. At pinalaya siya ng subukan niya maging katulad ng Diyos. Gayunpaman, pa man, plinano ng Diyos na ibigay itong posisyon sa tao. Kaya ang Diablo po'y nainggit. Kaya nga, kin, uh, kinailangan ng Diablo na lumikha ng alitan sa pagitan ng Diyos at gawin ng tao na suwayin ang salita ng Diyos. Kaya inilagay ng Diablo ang pagmamataas sa puso ng mga tao. Ang isang tao mapagmataas, siya ay sumusuway, siya ay sumasalungat sa Diyos. Kaya nga, sa Genesis chapter 2, Nilikha ng Diyos si Adan at binigyan siya ng otoridad at kapamahalaan sa lahat ng bagay sa halamanan ng Eden. At sinabi niya, Malaya kang makakakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Sa halamanan ng ide, naroon ang punong kahoy ng buhay at punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Kapag ang isang tao ay kumain mula sa punong kahoy ng buhay, mabubuhay siya magpakailanman. Ngunit kapag kumain siya mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay mamamatay siya. Ang maaari lamang kainin ni Adan, maaari lamang kainin ni Adan ang punong kahoy ng buhay kapag naipasa niya ang pagsubok na huwag kumain. Pagkatapos, ang jablo ay dapat na mapakain si Adan ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama bago niya kainin ang punong kahoy ng buhay. Kaya, ano po yung topic ng pagsubok? Ano yung paksa ng pagsubok? Subalit muna sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Sapagat sa araw na ikaw ay kumain, yun ay tiyak na mamamatay ka. Kaya sino mang magbasa nitong talata sa unang pagkakataon ay maaring isipin na ang Diyos ay kakaiba. Maraming mga berries at prutas, ngunit huwag lamang kainin ng isa. Kapag kinain mo iyon, mamamatay ka. Bakit lumika ang Diyos ng bunga na papatay sa mga tao kapag kinain nila ito? Maraming merienda sa refrigerator at ibig sabihin at sabi uh, at, uh, sabihin sa mga bata, kumain kayo ng anumang merienda na gusto ninyo mula sa refrigerator ngunit huwag niyo lamang kakainin ng isang ito. Kapag kinain ito mamamatay ka. At isinara ang refrigerator, parang ganito po. Kaya ano ang pinakagustong kainin ng mga bata ngayon? Siguro ang sinabi ng nanay ko, ang salitang iyon para makain niya itong mag-isa. Maaaring mag-isip ng ganun yung bata. Merong isang bagay na kasabihan ng mga matatanda noon. Kapag ikaw daw kumain ka ng karne ng masaya, masisira ang iyong pinggan. Kaya ginawa nila ang kasabihan iyon upang sila lamang ang makakain ng karne ng maya. Kapag kumain ba ako ng karne ng maya, masisira ba ang aking pinggan? Nonsense po ito. Anyway, sa kautosan may mga bagay na dapat at hindi dapat gawin. May dalawang bagay na dapat gawin at walo na hindi dapat. At lahat ng ito ay parehong kautosan. gay pa man, mayroong utos sa halaman na ng Eden, huwag kainin. Sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun, ay tiyak na mamamatay ka. Ito ay hindi dahil ang bunga ng bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay mayroong lason na kapag kinain ito ng isang tao ay mamamatay siya. Hindi po. Ang jablo ay inilagay sa halaman na ng Eden. Hindi ito nakikita ng mga mata ni Adan. Ngunit alam ito ng Diyos. Kapag sinusubok ng Diyos ang mga tao, mayroong pagsubok ng mga katanungan. Kapag ang mga estudyante ay kumukuha ng pagsusulit sa paaralan, ang guru ay hindi maaaring bigyan lamang sila ng black papel at sabihin sa kanila na pagbutihin ang kanilang pagsusulit. May mga katanungan doon sa mga pagsusulit. Ang unang pagsubok na ibinigay ng Diyos sa mga tao doon sa halamanan ng Eden ay, Huwag kayong kakain ng bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sapagat sa araw na kayo ay kumain ng bunga na iyon, tiyak na kayo ay mamamatay. Anong uri ng pagsubok ito? Sabi ng nanay mo, maaari mong kainin lahat ng merienda sa ref. Huwag lamang ang isang ito. Kapag kinain mo ito, ikaw ay mamamatay. Ngunit kinain ng bata ang bagay na ipinagbabawal kainin. Inisip niya na nagsisinungaling ang kanyang ina. Kaya namatay ang bata. Talagang siya ay namatay. Sabi ng nanay niya, huwag niyang kakainin yung isang ito. Tapos kinain niya. Kaya, yun, namatay yung bata. talagang siya po'y namatay. Bakit naglagay ang nanay ng bagay na nakamamatay kapag ito'y kinain? Hindi naman po ito magagawa ng isang ina. Gayunman, kung ang ina ay may kakayahang buhay ng patay na anak, maaari niyang subukin ng anak upang malaman kung ang kanyang anak ay naniniwala sa kanyang sinasabi o hindi. Kinain ng bata ang bagay na yun at namatay. Ngunit nilagyan ng nanay ng antidote ang bibig ng patay na bata at ang bata ay nabuhay at tinanong ng ina, kumusta ang pakiramdam mo? Tinanong ng nanay yung anak, kumusta ang pakiramdam mo? Merong antidote po doon sa bibig ng bata kaya yung bata ay nabuhay. Ano ngayon ang pakiramdam mo? Nanay, talagang ako'y namatay. Hindi ko na po, hindi ko na po muling gagawin niyon. Kaya, natutunan ng bata na kung siya'y hindi susunod sa kanyang ina, siya'y mamamatay. Kaya ang bata ay lubusang naniniwala sa mga sinasabi ng kanyang ina. Gayun paman, ang mga tao ay hindi kaya ang pagsubok po na ito dahil walang kapangyarihan ng tao na buhayin po ang patay. Gayun paman, ang Diyos ay may kakayahang buhayin ang patay. Kaya subukan natin kung ang salita ng Diyos ay totoo o hindi. Ang jablo ay dumating upang subukin ng mga tao. Subukan mo. Subukan mo. Masarap yan. Pagliliwanagin ito ang iyong mga mata. Ikaw ay magiging matalino. At ikaw ay magiging katulad ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang tao sa sarili niyang wangis. Ang dahilan ay upang ang tao ay maging katulad ng Diyos. Bakit kahit maraming pera, kasikatan at kapangyarihan ng tao, hindi sila nasisiyahan? Bakit? Ang rason kung bakit ginawa ang tao ay upang maging katulad ng Diyos. Walang anumang totoong kasiyahan sa buhay hanggang sa ang tao ay maging katulad po ng Diyos. Paano magiging katulad ng Diyos ang tao? Kapag naunawaan ng tao ang pag-ibig ng Diyos, magkakaroon po ng buhay na walang hanggan makakapasok sa walang hanggang buhay, makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ito ay katulad na ng Diyos at manirahan kasama ng Diyos magpakailanman. Kung ang tao ay hindi makamit ang buhay na walang hanggan at pag-asa, wala siyang magiging tunay na kasiyahan. Kaya nga sinasabi ni Yesus sa Lucas chapter 12 verse 15. Sinabi niya sa kanila, mag-ingat kayo at magbantay laban sa lahat ng kasakiman, sapagat ang buhay ng tao ay wala sa kasaganaan ng kanyang mga ari-arian. Ang layunin kung bakit nabubuhay ang tao sa mundong ito ay hindi upang kumita ng marami, kaya mag-ingat kayo at magbantay sa lahat ng kasakiman. Gayun pa man, iniisip ng mga tao na ang pera ang talagang layunin ng buhay. Kaya ang mahihirap ay nagiging sakim dahil sila ay mahirap at ang mayaman ay nagiging walang hanggang sakim. Ang isang ang isa ay mayroong 1 billion pesos at gusto pa niyang magkaroon ng 10 billion piso. Ang isa ay mayroong 10 billion piso at gusto pa niyang magkaroon ng 100 billion piso. Kaya kahit na siya ay mayroong maraming bagay at lahat ng bagay sa mundo hindi siya nasisiyahan. Kaya si Solomon, nakuha niya lahat ng uri ng kayamanan sa buong buhay niya. Ang mga hari ay yumuyukod sa kanya, iniahandog ang kanilang kayamanan. Mayroon siyang isang libong asawa. Naninirahan siya sa bahay na puno ng ginto at pilak. Meron siyang malakas na hukbo. Nagawa niya ang lahat ng bagay sa kanyang buhay. Ngunit ano ang kanyang sinabi sa huli? Walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Sabi ng mga ngaral, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Ang lahat ay walang kabuluhan. Kaya sa Ecclesiastes chapter 1 verse 8, lahat ng mga bagay ay na ay nakakapagod, higit sa masasabi ng tao, ang mata uh, ang mata sa pagtingin ay hindi nasisiyahan ni ang tainga sa pakikinig ay walang kabusugan kahit nakakakita tayo ng mga nakamamanghang mga bagay hindi tayo nasisiyahan kahit nakakarinig tayo ng magandang tunog hindi tayo masisiyahan kahit na ginagawa natin ang gusto na nagawin ng ating laman, hindi tayo kailanman nasisihan. Kaya sa Ecclesiastes 3 verse 11, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa na niyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Ang laman ay nagnanais ng mga bagay na nakikita, pisikal na mga bagay at makalaman na bagay. Ang espiritu naman nagnanais ng walang hanggan. Kaya walang totoong kasiyahan kung walang tiyak na pag-asa na tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan at tayo ay maninirahan sa langit magpakailanman. Kaya mga hayop ay mayroon lamang laman. Sila ay interesado lang sa makalamang bagay at kung paano makakakain at mabubuhay. Kung titinan po natin sila, nag-aaway yung mga hayop, nagkakagatan, nagpapatayan upang maging pinuno sa kanilang grupo. Gayon naman ang tao ay hindi nabuhay sa mundo upang makuha ang mga katulad ng mga bagay na ito. Naparito tayo sa mundo upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung wala tayong tiyak na pag-asa na ating tatamasahin ang kaluwalhatiang kasama ng Diyos, Kapag tayo ay pumunta na sa walang hanggang langit, wala po tayong tunay na kasiyahan. Dapat natin itong malaman kaagad. Si Steve Jobs po ay naging matagumpay sa buhay. Sinabi niya na nakita na niya ang katapusan ng katagumpayan sa kanyang buhay. Ibig sabihin ito, walang anumang higit tayong makakamit. Ngunit sinabi niya na siya ay hangal bago ang kanya pong kamatayan. Sabi niya. Anong ibig sabihin ito? siya ay nagtapat po ng ganito. Kaya nga, si Adan ay nabigo sa unang pagsubok. Narinig niya ang tinig ni Satanas at kinain ang bunga ng pagkakilala ng mabuti at masama upang maging katulad ng Diyos. Kung ang tao ay mapagpakumbaba, itataas siya ng Diyos. Kung siya ay susunod, itataas siya ng Diyos. Ang pagsuway na nga ng pagmamataas. Sinabi ni Jesus sa Mateo 11.29, Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Sa pagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. Sa Philippos 2, verse 5 2.5-8, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Yesus din naman. Na siya bagaman nasa anyo ng Diyos ay hindi itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ng pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubaran. Hinubaran niya ang kanyang sarila at kinuha ang anyo ng alipin na naging katulad ng tao palibhasin na tagpuan sa anyo ng tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan. Kaya noong si Adan ay mabuti, siya'y sumuway. At si Jesus ay pumarito sa sandibutan bilang tao kahit na siya ay ang Diyos mismo. Pinagpakumbaba niya ang kanyang sarili at sumunod hanggang sa kamatayan. Siya ay perpektong sumunod bilang kinatawa ng mga tao. At nakamit niya ang kaligtasan sa pamamagitan ng kamatayan sa halip na tayo. Kaya nga, sa unang Juan chapter 3 verse 8, ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo. Ang kasalanan ay ang laso ni Satanas. Kaya ang kamatayan ni Jesus sa krus ay nangangahulugan na tayo ay kanyang tinubos sa sumpa ng kasalanan. Ang sumpa ng kasalanan ay kamatayan at walang hanggang pagkapuksa. Ang isang tao na walang kasalanan ay namatay, dumana ang dugo upang matubos tayo at pinatawad niya ang lahat nating kasalanan magpakailanman. Bakit niya tayo iniligtas? Iniligtas niya tayo hindi para gumawa pa ng mga kasalanan. Mayroon bang kapangyarihan upang hindi na ako makagawa ng kasalanan? Maging ang mga ligtas na tao ay walang kapangyarihan upang hindi makagawa ng kasalanan. Ngayon, ano ang ating magagawa? Pinatawad niya ang lahat ng ating mga kasalanan at ibinigay ang buhay ng Diyos. Ang banal na Espiritu ng Diyos at ang puso ng Diyos, binabago niya ang ating puso araw-araw sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon at kapangyarihan ng banal na Espiritu pagkatapos ng kaligtasan. Alibawa po, may isang tao na halos mamatay na, ngunit siya ay nabuhay sa pamamagitan ng doktor. Ngunit siya ay may karamdaman pa rin sa mahabang panahon. Kahit bumuti na ang kanyang kalagayan sa ngayon, ang kanyang katawan ay nananatili pa rin mahina. Ano ang dapat niyang gawin? Dapat siyang magkaroon ng masustansyang pagkain upang bumuti ang kanyang pong kalusugan. Kaya nga, kinakailangan niya ng mabisang gamot. Kinakailangan din niya ng ehersisyo. Ito po ay para sa kanyang pagbuti. Tama po ba? Ganun po, di ba? Halimbawa, may isang taong nahulog sa tubig siya ay nasagip. Ngunit siya ay mahina pa rin. Pagkatapos ito, ano ang dapat nating gawin para sa kanya? Dapat natin siyang tulungan upang lumakas muli. Ganon din, iniligtas tayo ni Jesus at binabago ang ating puso sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at kapangyarihan ng banal na Espiritu araw-araw. Bakit uh, ba, tayo po, bakit natin binabasa ang Biblia? Bakit tayo nagtitipon-tipon para makinig ng salita ng Diyos tuwing linggo at tuwing Wednesday? sapagkat nililinis tayo ng banal na Espiritu araw-araw. Nililinis tayo sa pamamagitan po ito ng salita ng Diyos. Sa Juan chapter 17 verse 17, sinabi ni Jesus, pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Ang mga taong ligtas, sa naligtas, sa biyaya ng Diyos ay dapat na maging banal araw-araw sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. Dapat tayong maging banal ang pagiging banal ay nangangahulugan ng pagkahiwalay. Pagkahiwalay sa sanlibutan. Ang mga buhay ay dapat nahiwalay sa mga patay. Ang mga taong pupunta sa langit ay dapat nahiwalay sa mga taong pupunta sa impyerno. Kaya nga sa ikalawang kurinto, 617, kaya nga lumabas kayo sa kanila at umiwalay kayo sabi ng Panginoon. At huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi. At kayo aking tatanggapin. Kaya sa ikalawang kurito, 7 verse 1, Mga minamahal, yamang taglayin natin ang pangakong ito. Dinisi natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu. Hindi na tayo matatakot na mapunta sa impyerno pagkatapos ng kaligtasan. Pero dapat tayong matakot sa paggawa ng kasalanan bilang kristyano upang makamit natin ang kabanalan sa ating buhay. Dapat tayong maging banal ng paka paunti-unti. Tayo ay naging anak na ng Diyos na dating anak ni Satanas. Katulad ng bata na unti-unting lumalaki, dapat tayong unti-unting lumalago upang mabuo sa ating puso ang pagkatao ng Diyos at mabuo katulad ng banal na Diyos. Kaya ang ating puso, ang ating pag-iisip, salita at gawa ay dapat na mabuo na tulad ng sa Diyos. At ang Diyos, siya na nagligtas sa atin ay gagawing bago araw-araw ang mga taong naligtas upang mailigtas naman tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Ibig sabihin nito siya ang bumabago sa atin. Kaya, ang mga taong ligtas ay dapat mabago at lumago sa espiritwal. Ang mga kapatid na hindi lumalago ng mabuti sa Iglesia ng Korinto ay matagal nang naligtas, ngunit sila ay mga sanggol pa rin sa espiritual. Nalalaman po natin sa unang Korinto chapter 2 verse 2, sapagkat kayo ay makalaman pa. Isipin po natin yung sanggol. Kahit na siya ay pinanganak bilang tao, siya ay dumurumi at umiihi na gaya ng tuta at kinakain ng kahit na ano. At hindi siya naihiya. Tama po ba? Hindi ba? Ngunit habang siya ay lumalaki, nalalaman niya kung ano ang nakakahiyang gawin, nalalaman niya kung sino ang gumagawa ng mga iyon at nakikita niya ang reaksyon ng mga tao at sinusubukan niyang kumilos ng nararapat. Kapag ako ay nakakakita ng mga taong ligtas at sa paglipas ng panahon ay hindi pa rin sila nagbabago, hindi ako sigurado kung sila ay totoong ligtas. Ibig ko pong sabihin sa kanilang patotoo ay iniisip ko na sila ay ligtas. Ngunit sa kanilang pag-uugali ay naiisip ko na sila ay hindi paligtas. Sinasabi nila na sila ay born again. Ngunit sila ay kumikilos na parang hindi. Ngunit sinasabi mo na ako ay ligtas. Yan ang sabi mo. Ganyan ba dapat mamuhay ang taong ligtas? Dapat siyang mabago. Siya ay nananatiling sanggol. Nananatili po na makalaman. Kaya sa unang Kurinto 3 verse 3... Sapagkat habang sa inyo'y may mga paninibugo at mga pagtalo, hindi ba kayo'y makalaman? At kayo'y lumalakad ayon sa pamantayan ng mga tao. Nakakita ako ng mga taong naligtas sa at nasa pananampalataya sa mahabang panahon ngunit siya ay naninibugo, nakikipagtalo, nagmumura, nanununtok pa. Ano po ba ang mga gawain ito? Hindi ligtas o nananatiling sanggol? Sabi sa unang Pedro 2 verse 2, gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas. Ano bang ba ginagawa ng isang, sang, ng isang bagong silang na sanggol? Siya ay sumususo sa mga bisig ng ina. Araw-araw silang pinaliliguan. Pinasususo araw-araw at lumalago sa mga bisig ng kanilang ina upang sa pamamagitan nito lumago kayo. Mayroong kaligtasan kung saan isinilang na muli ang kaluluwa at pagkatapos ay mayroong kaligtasan na lumalago buong buhay. Lumalago ka sa pagpapakabanal. Lumalago sa katangian ni Kristo at habang lumalago ka, dadating ka sa puntong halos mabubuhay ka ng hindi nagkakasala. Huwag nating gamitin ang dahilang paano ka mabubuhay ng hindi nagkakasala. Efeso 5 verse 27 Upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. Upang kanyang maiharap sa kanyang sarila ang isang malawalhating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay. Kundi siya ay maging banal at walang dungis. Araw-araw naguhugas at naglilinis tayo ng iba't ibang bahagi ng ating katawan. Kaya tayo, bakit tayo nagbabasa? nagkikinig nang sa saulo ng Biblia. Upang linisin ang ating mga puso at buhay sa pamamagitan po ng salita. Kaya nagiging dalisay tayo ng higit at higit pa at nagiging banal. Kung ang isang taong ligtas ay ayaw magbasa ng Biblia, ayaw makinig ng salita, paano siya magiging malinis kung walang tubig? Kailangan nating basahin ang Biblia, isa ulo ito, at pakinggan po ito. Kaya sa Apokalipsis 1 verse 3, mapalat ang bumabasa at nakikinig ng mga salita ng propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapagat ang panahon ay malapit na kaya kailangan nating ingatan ang ating nababasa, naririnig at natututunan ng paisa-isa pagkatapos nagiging mas malinis at mas malinis tayo at nagiging katulad natin ng Panginoon ng higit at higit pa. Hinuhubog natin ang ating pagkatao para sa pagpasok sa langit. Hindi nabubuhay bilang sa wing palat ang taong ipinanganak na prinsipe, hindi ba? Nag-aaral siya ng imperialismo dahil siya ay magiging isang hari. Ngayon tayo, mga anak ng Diyos, dapat ba tayong mamuhay gaya ng mga anak ng kapahamakan? Sino ang nagsabi ng ganyan? Hindi ganyan ang sinasabi ng Biblia. Sa unang Pedro 1.15, sa halip yamang banal ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Ito po ang pinapahayag ng Biblia. Unang Juan chapter 3 verse 9, ang sino ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Sa unang Juan 3 verse 8, ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo. Kaya nga ang trabaho ni Satanas ay ibagsak ang mga tao ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo sapagat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala na ang Diablo. Ang trabaho ni Satanas ay ibagsak ang mga tao. Si Satanas ang nangingibabaw sa mga hindi ligtas. Ang isang taong ligtas ay napalaya na mula sa kapangyarihan ni Satanas sa kasalanan at sa kamatayan. Pero, pero hindi sila nilulubayan ni Satanas kahit pa sila'y ipinanganak ng muli. Hindi maaago ng Diablo ang atin pong kaligtasan. Pero sinisikap niyang pigilan ng taong iyon mula sa pagsasabuhay ng kanila pong pananampalataya. Kaya mula sa pagbabago ng kanilang puso at kanilang buhay, kaya naglalagay ng masasamang kaibigan sa paligid nila. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng masasamang libangan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng masarap kumain at uminom at gawin ng ginagawa ng sanlibutan. Naglalagay ang jablo ng mga kaisipan sa isang tao kung paano niyang nilagyan Uh, paano nilagyan niya ng mga kaisipan ng puso ni Judas upang ipagkanulo si Jesus? Ginagawa niya ito ng paulit-ulit. Kaya kapag sinabihan ang isang taong ligtas na kailangan nilang mamuhay ng karapat dapat bilang kristyano, sabi nila, eh bueno, paano ko magagawa iyon? Alam mo, kailangan mong maging espesyal para mabuhay ng ganoon. Anong sinasabing espesyal? Isinilang ng Diyos, ipinanganak ka ng Diyos, naligtas ka dahil dito nahayag ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diablo. Ano ang gawain ni Satanas? Ito'y gumagawa ng kasalanan. Hindi lamang tayo napalaya mula sa kapangyarihan ng Diablo at sa kasalanan at kamatayan, kundi bilang Kristiyanong naipanganak na muli, nagkakasala tayo ng pakunti-kunti. Subalit, hindi po ganito para sa mga hindi ligtas. Sila yung mga hindi ligtas, kailangan muna nila magkaroon ng buhay. Paano sila mabubuhay na parang mga anak ng Diyos kung sila'y patay sa mga pagsuway at kasalanan? Ang pagsira sa mga gawa ng Diyablo'y nangangahulugan, hindi lamang sa pagdiligtas sa atin kundi pagbibigay daan sa atin na madaig ang mga tukso ni Satanas. Sa unang Pedro 2.11, kayo'y umiwas sa pagdanasa ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Umiwas sa pagdanasa ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Sinasabi sa atin ng kasulatan na patayin ang pagdanasa ng laman bilang ligtas kapag tayo may ng pag-iisip, ito isang kaisipan na ibinigay sa atin ng Diablo. Hindi maaalis sa satanas ang ating kaligtasan. Ngunit, maaari niyang gawin kayong isang napakawalang kwentang tao pagkatapos po ninyong maligtas. Maaari niyang gawin ng isang tao na hindi makapamuhay sa kanilang pananampalataya. Bueno, kayang gawin iyon ni satanas. Totoo. Sa akala niyo ba itatakas ang Diablo kapag naligtas na kayo? Hindi. Yan ang sinasabi ng isang himno. Maraming masasamang pakana ang Diablo para makuha kang muli. Kahit sa isang taong ipinanganak na muli, ang Diablo ay patuloy na tinutokso at hinahadlangan ang taong iyon. Sinusubukan siyang pigilan sa pagsasabuhay ng kanilang pananampalataya mula sa pamumuhay para sa kalooban ng Panginoon, mula sa pangangaral ng Ibanghelyo, mula sa pagiging kapakipakinabang sa Diyos. Huwag dapat tayong pagamit sa jablo. Ang sino mang ipinanganak ng jablo ay hindi pa Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Pero may mga taong mali ang pagkaunawa sa pahayag na ito. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. May maling akala na kapag naligtas ka, napakalinis mo na na hindi ka na magkakasala. Ay napakaganda niyan. Pero hindi ganun ang binabanggit ng Biblia. Sinasabi po dito, kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili sa unang Juan chapter 1 verse 8. Sinasabi po yan sa mga ligtas. Kaya kung sinabi ng isang ligtas na hindi na ako nagkasala mula nang ako'y ipinanganak na muli, ang taong ito ay isang sinungaling. Ang katotohanan ay wala sa atin. Kapag naligtas ka, lumiliwanag ang iyong budhi. Sa liwanag ang dati mong inaakalang hindi kasalanan ay nahahayag bilang kasalanan na. Sa umaga, kapag nasikatan ng araw ang bintana, nakikita ko ang dumi. Kapag hinila ko ang aking damit para magbihis, nakikita ko ang dumi. Hindi mo ito makikita kapag walang sikat ng araw. Pero kapag sumikat ang araw, makikita mo ang alikabok. Kapag nasa akin ang liwanag ng Panginoon, nakikita ko ang mga bagay bilang kasalanan na hindi ko nakikitang mga kasalanan pala noon. Naliwanagan na kasi ang iyong budhi, ang konsensya. Kaya huwag po natin dapat baliwalain ang kasalanan. Sinasabi po ng ilang tao, hindi ako kailanman nagkasala. Minsan, sinabi sa akin ng isang sikat na revivalist na ang kanyang dugo ay lumabas sa kanyang ihi at ang dugo daw ni Jesus ay pumasok sa kanyang ulo. Kaya wala na daw siyang pusong magkasala kahit konti. Sinabi niya na siya ay pinabanal. Nagpatuloy siya na pinamunuan ng revival pagkatapos po ng ganun. May nagbigay sa kanya ng magandang binibini para pagsa, pagsilbihan siya. At pagkatapos ay nagsimula siyang makipagrelasyon dun sa babae. Pero nakonsensya pa rin siya kaya Nilunod niya ang kanyang sarili sa tubig. Nagpakamatay siya. Ako yung humihingi ng, pa, ng paumanhin po sa kwento po na ito. Masyadong marangal para sa kanyang ekspresyon na pumanaw na. Alam ko kung saan siya napunta. Nagkasalita siya ng walang kapararakan. Hindi po ganun yun. Ang mga tao ay piligro sa, nasa piligro ng kasalanan. Ang sino ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Nangangahulugan po itong hindi ka nagkakasala ng paulit-ulit. Ibig sabihin nito hindi ka nagkakasala ng tuloy-tuloy. Hindi ibig sabihin na hindi ka na magkakasala kahit kailan. Naintindihan niyo po ba ito? Naintindihan niyo po? Kung ang isang taong ligtas ay nakagawian ng magsabi ng masasamang bagay, nagkakasala at sakim, pagkatapos na maligtas, tulad pa rin ng dati, nung bago siya naligtas, ay aywan ko ba? Totoo bang kristyano ang taong ganon? Sinasabi ng Biblia na walang sino mang ipinanganak ng Diyos ang nagkakasala. Hindi tayo gumagawa ng kasalanan paulit-ulit. May kapangyarihan tayong labanan ang kasalanan. Gaya po sa Galacia chapter 5.17, sapagat ang laman ay nagdanan sa laban sa laman at ang espiritu ay laban sa laman. Sapagat ang mga ito ay laban sa isa't isa. Ang laman ay nagdanan sa laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Sapagat ang laman ay nagdanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman. Sa Roma chapter 7 verse 22, sapagat ako'y nagagalak sa kautosan ng Diyos sa kaibuturan ng aking pagkatao. Subalit nakikita ako ang kakaibang kautosan sa aking mga bahagi. Ito ay kautusan po ng kasalanan. Ang kautusan ay kapangyarihan. Nagkikipaglaban ako sa kautusan ng aking puso, sa kaibuturan ng aking pagkatao ay nagsisikap na sundin ang salita ng Diyos. Pero ang dati kong likas na hindi pa nababago ay napupuot sa pagsisikap na mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kapag nakikinig ako sa salita, sinasabi ko, "Ha, kailangan kong mabuhay ayon sa salita. Kailangan kong sundin ito. Dapat tayong mamuhay at mamatay para sa Panginoon." Pero paglabas ko ng church building, unti-unti nawawala ang pakiramdam po na iyon. At nang may dumaan na magandang sasakyan sa harapan ko, wow, naiinggit ako sa iyo. Kapag ang isang magandang babae naglalakad sa magagandang damit, sasabihin mo, wow, ang cool naman niya. Parami ng parami ang mga bagay na kinaiinggitan natin. Sana magawa ko rin iyon. Paano, paano kaya ako makakapanirahan sa magandang bahay? Kapag nakakakita ka ng makamundong kayamanan at kaluwalhatian, iisipin mo ang mga, uh, ang mga biyayang ibinigay sa iyo po ng Diyos. Minigyan tayo ng isang buhay na mas mahalaga kaysa sanlibutan at hindi pwedeng ipagpalit sa sanlibutan. Tayo'y mga anak ng Diyos pero naiingit pa ba tayo sa mga bagay ng sanlibutan? Nainggit ba kayo sa mga mayayaman sa sanlibutan? Naiingit ba kayo sa presidente? Kapag nakakakita, kapag nakikita ko ang presidente, naawa ako sa kanya. Magdurusa siya sa kamatayan. Hindi ko alam kung bakit siya ang naging presidente. Naiingit po ba kayo sa mayayaman? Ay naku po, mahirap para sa isang taong mayaman na makapasok sa langit. Ipinanganak po ko sa isang mahirap na pamilya at namuhay sa kahirapan ng mahabang panahon. Kahit pagkatapos ko pong maligtas, namuhay pa rin ako sa kahirapan ng mahabang panahon. Sa so ngayon ay hindi na po ako mahirap. Ngunit biyaya ito ng Diyos na ako ay nagdusa at nabuhay sa isang mahirap na pamilya. Mapapalad ang mga duka sa espiritu. Sapagkat sa kanila ang sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kung ang katawan mo ay dukha, ang pag-iisip o puso mo ay nagiging dukha din. Habang nagiging mayaman ang katawan mo, ang pag-iisip mo ay nagiging mayaman na rin. Mahirap po para sa isang mayaman na makapasok sa langit. Gusto mo bang enjoy ng lahat ng mga bagay sa mundo at pagkatapos ay mapunta ng impyerno? O masabuti ang mapunta ng langit kahit na mamuhay ka ng mahirap sa mundo? Tama po ba? Hindi po ba kayo makasagot? Bagaman siya ay mayaman, subalit alang-alang sa inyo'y naging dukha. Si Jesus ay pinanganak na mahirap para sa atin. Ang lumika, ang hari ng mga hari ay ipinanganak sa kainan ng mga hayop sa sabsaban sa isang maliit na sabsaba na nangangamoy dumi ng hayop, doon ipinanganak ang Panginoong Yesus. Kaya mga kapatid, mayroon po bang ipinanganak sa sabsaban dito? Namuhay siya ng tatlongpong taon bilang isang anak na mahirap na karpintero. Gaano siya naghirap sa loob ng tatlo at kalahating taon? Walang mapagpahingahan ng kanyang ulo. Gaano po ba naging doka sa Yesus? Siya ang anak ng Diyos. Sa pamamagitan ng mga pagdurusang iyon, Pumasok siya sa kaluwalhatian, Gano'n po ba kahirap ang mga apostol? Sinabi ni Pablo, Maging tulad kayo sa akin, gayo ko kay Kristo. Si Apostol Pablo ay hubad, gutom, hindi makatulog, hindi makakain, nilalamig, giniginaw. Upang may pangaral ang Ebanghelyo, hindi siya nakakatulog, hindi nakakakain, nilalamig, giniginaw, naging hubad, at binubugbog ng hindi mabilang na beses. Nakulong ng ilang ulit, halos mamatay na ng ilang ulit, pinagbabato hanggang mamatay. Pero binuhay siya muli ng Diyos. Ngunit nagtungo siya muli sa Roma at nangaral ng dalawang taon bago siya pinugutan ng ulo at namatay. Kaya si Pablo, si Pablo ba'y ba napahamak pagkatapos ng manampalataya kay Jesus? Ngunit si Pablo ay umawit ng isang awit ng pagtatagumpay. Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ng putong ng katwiran. Kaya nga, ano kahirapan ang mayroon kayo dito sa mundo at gaano man tayo kadukha at kahirap ang buhay, ako ay nabubuhay na ngayon ayon sa salita ng Panginoon. Kapag nagtungo na ako sa Panginoon, sasabihin ko, namuhay ako ng mabuti, ito na ang lahat, walang pagsisisi. Sana po ay magawa ko ito. Kapag tumayo na kayo sa harapan ng Panginoon, sinasabi na lahat ng mga bagay tungkol sa kung paano na namuhay ang isang taong naligtas mula sa araw na siya'y naligtas hanggang sa araw na magtungo siya sa harapan ng Panginoon ay mahahayag. Kaya nga sa ikalawang Korinto 5 ang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Hindi ito paghukom, papunta sa impyerno, kundi gantimpala. Sinasabi ng ibang tao, nagkakasala ako, ngunit hindi ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanan ang gumagawa nito. Sa Roma chapter 7 verse 17, sabi, subalit ngayon, hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanan ang nananatili sa akin. Tinutukoy nito ang likas na pagkamakasalanan. Nangangahulugan nito na nakakagawa tayo ng kasalanan dahil tayo ay may likas na pagkamakasalanan. Ngunit ginagamit ito bilang excuse dahilan sa kasalanan. Kaya kapag nag-away ang dalawang bata, tinatanong ko, sino may kasalanan? Ganon po ang sinasagot nila. Ang batang yan ang naunang ng away. Sumasugot siya ng ganito. Si Adan po ay nagkasala, di ba? Tapos nagtago. Adan, na ano problema? Sabi ng Diyos. Sinabi niya, narinig ko ang iyong tinig. Sa halamanan at ako'y natakot, sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. At nagsalita muli ang Diyos, Kumain ka ba ng bunga, ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong wag mong kainin? Ha? Hindi ganon. Ang babae na nilikha ng Diyos. Binigyan niya ako at kinain ko ito. Nilikha ng Diyos ang babae nang walang dahilan at ibinigay sa akin ng babaeng iyan. Kaya nagkaganito ako dahil sa babae. Tama po ba yung palusot na ito? Dapat ay sinabi niya, Panginoon, nagkamali po ako. Dapat ganun yung sinabi niya. Panginoon, nagkamali po ako. Ngunit sinabi ng dalaki, ang babaeng ibinigay mo na aking makakasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy na ito at ito'y aking kinain. Ang mga naligtas ay hindi dapat magdadahilan ng ganito. Noon ay may isang taong nagturo ng mali. Huwag ka mag-alala kahit magkasala ka, sabi niya. Hindi ikaw ang nagkakasala, kundi ang kasalanan ang nagkakasala. Kaya binabalak, binabalak ba niya na patuloy na magkasala? Ang mga naligtas ay dapat baguhin ang kanilang makasalanang puso. Hindi dapat tayo magdahilan o magpalusot sa harapan ng kasalanan. Ang dahilan kung bakit pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan, magpakailanman, ay nangangahulugang okay na na magkasala sa hinaharap. Ganun ba? Pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan upang wag na muli tayo magkasala. Kaya binigyan tayo ng Diyos ng buhay, ng puso ni Kristo at ang Espiritu Santo. Binigyan niya tayo ng salita. Dapat tayong mabago araw-araw sa pamamagitan po nito mabago. Ang araw kung kailan tayo tatayo sa harapan ng Panginoon ay papalapit na ng papalapit. Maaari bang mabuhay lang tayo ng walang ingat at pagkatapos ay tumayo tayo sa harapan ng Panginoon ng hindi wasto? sa Apokalipsis 19, sa verse 7 to 8, sapagkat dumating na ang kasal ng kordero at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili at sa kanya ipinagkaloob na magsuot ng pinong lino, makintab at malinis. Ang pinong lino ay ang matuwid na gawa ng mga banal. Lahat ng mga naligtas ay mga pari. Kaya dumating na ang araw ng kasalan at ngayon ng Panginoon ng Kaluwalatian, ang hari ng mga hari, ay nagpakita bilang lalaking ikakasal. Ano ang dapat gawin ng babaeng kakasal? Kung ang babae ikakasal ay hindi naligo ng tatlong buwan, nangangamoy, pagkatapos magulo ang buhok, magulo ang ulo, dadating ang mga langaw, dadating siya na may mga langaw na lumilipad sa paligid. Tapos sabihin, papasok na ang bride. Matatakot po yung lalaki ikakasal at tatakbo pa palayo. Kung titingnan natin ang, ang isang kasal, Ang babaeng ikakasal ay magiging pinakamaganda sa buhay niya. Tama po ba? Dapat panatilihin ng babaeng ikakasal ang kanyang puso at katawan na malinis at nagagayahan ng maganda. Siya nga po pala, hindi ko alam kung ayos lang sabihin ito ngayong oras na ito. Ngunit kapag nagkakasal po ako, nais ko sana na ang babaeng ikakasal ay magsuot ng malinis at maayos na damit. Kapag summer naiintindihan ito na, intindihan ito na ang bride ay maaaring magsuot ng medyo short wedding dress dahil may init. Ngunit kapag taglamig, nauhubad niya ang kalahati ng kanyang damit. Gusto ba ito ng mapapangasawa ninyo? O oh, pasensya na po ha. Sa palagay ko ay kailangan kong kausapin ang mga kabataan tungkol dito kahit isang beses man lang. Maaari bang magsuot ang babaeng ikakasal ng magandang damit na hindi ipinapakita ang katawan sa kasal niya? Marahil lang malinis at pakitam na damit na isusuot ng babaeng ikakasal kay Kristo sa Biblia ay hindi gaya ng uri ng damit na ipinapakita ang kalahati ng kanyang katawan. Kapag nag-officiate nag po ako ng kasal, hindi ko alam kung saan ako titingin eh. Pasensya na po. Ang damit na ipinapakita ang kalahati ng katawan ng bride ay hindi po maganda. Na makita ko po ito, hindi po ito maganda. May plano po akong sabihin balang araw ito kahit gaano ko o ano, palalahanan ng mga taong namumuno po dito, tila hindi po ito ipapangaral sa mga taong may kinalaman dito. Anyway, ano po ang mangyayari kapag ang isang taong ligtas ay nakagawa ng kasalanan dahil sa dati niyang pagkatao na hindi pa nababago? Magkakasala po siya. Dapat tayong unti-unti mabago. Ngunit kung hindi pa rin tayo nababago sa mahabang panahon, maging ang mga naligtas na ay maaaring makagawa ng kasalanan sa kanilang puso, isip, salita at kilos. Ano ang mangyayari sa atin kung ganoon? Tingnan po natin sa Hebreo chapter 12. Hebreo chapter 12. Verse 6 hanggang 8. Verse 6 hanggang 8 sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ang bawat itinuturing na anak. Magtiis kayo alang-alang sa disiplina, kayo ay pinapakitunguhan ng Diyos bilang mga anak, sapagkat anong ang anak ang hindi dinidisiplina ng Ama. Ngunit kung kayo ay hindi dinidisiplina na siyang naranasan ng lahat, kung gayon, kayo'y mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak. Dito po, Kapag ang anak ay may nagawang mali, pagagalitan siya ng kanyang ama. At kapag hindi nakinig ang anak, papaluin siya ng kanyang ama. Noong bata pa po ako, hindi ko masyadong maalala na pinalo ako ng aking tatay, ngunit palagi ako napapalo ng nanay ko. Mayroon akong limang nakakatandang kapatid na babae. Ang mga magulang ko ay may limang anak na babae at isang anak na lalaki, kaya ako ang kamanghamanghang anak na lalaki. Kaya nung bata pa ako, sa palagay ko ay lagi akong binubuhat ng mga nakakatandang kapatid na babae at binubuhat ako hanggang hindi na sumayad ang mga pa ako sa lupa. Ngunit ang nanay ko po ay mahigpit. Nakikita niya kapag may nagawa akong mali, tumitingin lang po ang nanay ko at walang sinasabi at ang nanay ko ay may nakasabit na patpat sa pader. Napakataas na hindi maabot ng kamay ko po yung patpat. Ang ibig sabihin po nito ay, hindi ko sasabihin sa iyo pero mapapagalitan ka. Hindi ako maya, -maya pinapalo ng nanay ko. Ngunit, iniipon niya ang mga kasalanan ko at pagkatapos ay papaluin ako na sinasabi kong kailan at ano ang eksaktong nagawa ko. Itaas, itaas po ang pantalon mo. Itaas mo yung pantalon mo. Hindi ako makagalaw sa harap ng nanay ko. Maraming beses po akong napalo ng nanay ko. Dahil minamahal niya ako. Pinapalo po ba ng nanay ang anak na kinapopootan niya? Hindi niya pinapalo ang anak na hindi naman niya anak. Pinababayaan lang ng Diyos ang mga hindi ligtas hanggang sa sila'y mapunta ng impyerno, ano man ang gawin nila. Gayon man, hindi pinababayaan ng Diyos ang mga taong ligtas na mabuhay lamang ayon sa nais nila. Ang Diyos ay may ibang pag-uugali patungkol sa mga minamahal niya. Sapagat sinasaway ng Panginoon ang kanyang minamahal, gaya ng ama sa anak na kanyang kinalulugdan. Kaya dapat po ninyong malaman na kapag nakagawa kayo ng kasalanan, kayo'y tiyak na parurusahan. Sa Hebreo chapter 12 verse 7, magtiis kayo alang-alang sa disiplina. Kayo ay pinapakitunguhan ng Diyos bilang mga anak. Sapagkat ano ngang anak ang hindi dinidisiplina ng ama? Kung hindi didisiplinahin ng ama ang kanyang anak kapag may ginawa itong mali, pagkakamali po ito ng ama. Kaya sa Kawikaan chapter 13 verse 12, ang hindi gumagamit ng pamalo ay napupuot sa anak niya, ngunit ang umiibig sa kanya ay matyagang dumidisiplina. Sa Hebreo 12 verse 8, ngunit kung kayo ay hindi dinidisiplina na siyang naranasan ng lahat, kung gayon kayo ay mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak. Kapag ang isang taong ligtas ay gumawa ng pagkakamali, siya ay paparusahan. Maaring tayo di disiplinahin ng hindi natin nalalaman. Ang disiplina ng Diyos ay talagang ay darating sa maraming anyo. Ang disiplina ay maaaring mahayag sa maraming paraan, pisikal, mental o material. Noon pong si David ay nagkasala, pinatay ng Diyos ang anak niya, tama po? Kaya kung ang magulang ay may ginawang mali sa Diyos, maaaring ang anak niya ang sakta ng Diyos. Kung kayo ay umaasa sa material na bagay nang higit kaysa sa Diyos, ay aalisin ito ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan na papaluin ng Diyos ang katawan at magkakaroon ng sakit at lahat ng ito ay parusa na. Dahil sa disiplina ay maaari kayong magkasakit. Alam po ba ninyo ito? Ang disiplina ng Diyos ay dumarating sa maraming anyo. Mental man o material. Kaya nga ang mga Kristiyano, tayong mga Kristiyano ay dapat na matakot sa disiplina. Gaano man kasama ang gawin ko, ay hindi ako papaluin ng Diyos dahil ako ang bunso. Anong ibig sabihin mo nun? Gaano man ang kasama ang gawin ko, hindi ako papaluin ng Diyos dahil ako ang bunso. Walang bunso sa harapan ng Diyos. Kung kayo ay hindi dinidisiplina, kung gayon, kayo'y mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak. Kung gayon kayo'y mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak, gayon pa man hindi hinahayaan ng Diyos sa mga taong ligtas na mamuhay ayon sa gusto nila. Dahil iniibig sila ng Diyos, alam niyo po ba ito? Dapat po ninyong malaman ito. Kung tayo ay susunod naman ng maigi, ay pagpapalain naman tayo ng Diyos. At kung tayo naman ay susuway sa Diyos, papaluin niya tayo at kukunin sa atin ang lahat ng bagay. Alam niyo po ba ito? Kaya dapat tayong maging maingat. Kaya sa mga mas malalaking kaso, kapag ang isang tao ay nakagawa ng seryosong kasalanan, pinaparusahan sila ng Diyos sa pamamagitan ng kamatayan. Kaya kung po ninyo sa gawa, chapter 5, makikita doon si Ananias at Safira. Ananias, bakit napadaig ka kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? So pareho silang pinatay ng Diyos. Sila po iligtas, subalit so nagsinungaling sila sa Espiritu Santo, kaya't pinatay sila. Bakit po? Upang maging halimbawa sa lahat. Kaya sa gawa 5 verse 11, Sinidlan ng malaking takot ang buong iglesia at ang lahat ng mga nakarinig ng mga bagay na ito. Kaya sa unang kuninto 5 verse 5, Ay ibigay ang ganyang tao kay Satanas sa ikawawasak ng laman upang ang kanyang Espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Kaya may mga pangyayari kung saan ang Diyos ay ibinibigay ang katawan ng isang taong ligtas sa Diyablo. Gayunman, ang espiritu ng taong iyon ay ligtas at hindi mapapahamap. Maging sa ganitong masamang pangyayari po. Anyway, dapat po ninyong malaman na mayroon pong disiplina. Huwag po ninyong isipin na ayos lang para sa isang taong ligtas ang magkasala. Ngayon, pagkatapos inyong maligtas, magkakasala pa ba kayo ulit? Hindi nyo, na, hindi nyo ito maaaring gawin, tama po? Ngayon, ay hindi na lamang tayo, hindi dapat magkasala, kundi dapat tayong lumago sa pananampalataya sa isang banal at sakdal na paraan, araw-araw, gaya -araw, ng ating makalangit na ama. At mamuhay ng buhay na nakakapagbigay po ng lugod sa Diyos. Kaya hindi na tayo dapat magkasala kundi dapat po tayong lumago sa pananampalataya at mabuhay na kalugod-lugod sa Diyos. Manalangin na po tayo. Mahabagin namin amang Diyos. Nagpapasalamat po kami na inibig mo kami ng una noong hindi ka pa namin kilala at noong kami ay mga makasalanan pa. Ikaw ay nagpadanak ng iyong dugo at namatay sa halip na kami upang mapatawad ang aming mga kasalanan magpakailanman. Kahit kami ng mga naligtas sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon, pakiusap, itayo mo po kami ng panibago at banal sa pamamagitan ng iyong salita araw-araw upang kami ay makapamuhay lamang para sa kalooban at kaluwalhatian mo o Diyos sa nalalabi naming buhay. Kung minsan kami mahina at madalas na sinusunod ang mga pagnanasa at sumusunod sa mga walang kabuluhang bagay ng sanlibutan, kaya Panginoon, mahabag ka po sa amin, paliwanagin mo po kami sa, at uh, sawayin kami araw-araw upang kami ay maging banal araw, sa bawat araw sa pamamagitan ng iyong salita ng katotohanan at maging karapat dapat na pumasok sa iyong kaluwalhatian. Nawa Panginoon, ang iyong Espiritu ang mamuno sa amin uh, sa aming buhay at pakiusap, tulungan mo po kami na makapagbigay ng kagalakan at kaluwalhatian sa Diyos sa pamamagitan po ng aming buhay. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.